Nagdumaan kami kasi meron kaming iabot na red wine. Nagdala kami ng konting tayo, daming iihawin ni Mami rito. Wow! Fiesta na naman dito sa bahay namin, dito sa aming campers. Fiesta sa campers. Mag-fiesta kayo sa amin. Guys, dito na yung anak ko. My favorite candy. Sige, kumain muna kayo. Ang gaganda naman. Alright guys, good afternoon. Once again, it's Lucky Tracker here. Nagbabalik tayo. Andito tayo sa Winnipeg, Manitoba right now. At of course, kasamang family, pupunta kami mag-camping. Guys, magpupunta kami sa St. Laurent. St. Laurent sa kaaming RV doon. Grabe yung nangyari sa akin guys. Akalain mo mula August 1 hanggang 27. Almost isang buwan. Yun ang pinakamahaba naming gawa o pinakamahaba kong biyahe. Pero at least kito paano makasama na natin ng pamilya. Magbabarbecue tayo sa St. Laurent mamaya. Ang dami ng mga kagamitong dala ni Mami. Nasan yung ano? Bananas and pajamas. Banana and pajama. Pati dumbbell, nagdala pa si Mami. Akala mo mayroon pang pagkakataon magbuhat-buhat ito. Kasi ang plano namin ni Mami guys, alam nyo kung anong plano namin ni Mrs. Mag-cheat di kami ngayon. Mag-iinom kami. At pagkatapos ng inuman, alam na. Ay, grabe ka man. Alam na ba Mami? Ikaw na yung may 16 asawa. Oh, flex mo naman dito Han, Marcel. Oy. Kaya ka talaga Han eh. Kaya ako iyoy. Han, nasan yung banana? Bigyan mo ko. Bigyan mo ko kasi hindi pa ako kumain ng ano. Banana kahit dalawa lang. Tapos dadaan muna tayo sa ano? Ay, marami tayong daanan. Ano ba? Sige, bibili rin kami ng alakan mamaya. Magsha-shot kami. Hindi naman masama. Bigyan naman natin ang ating ang katawan. Hindi yung puro trabaho at buhat. Trabaho, buhat. Kailangan naman natin ang bigyan ng ating pamilya ng relaxation, makasamang pamilya. Alright, who's with me? Ate Sinel, she's such a nice girl. Bagay, mabay. Right? I'll go with Ate Clark right there. Ano itong magulong mo? Okay lang? Kailangan na palang pahugasan ng turing. Let's go. Tarahan. Gulaw, walang problema. Pre-trip mo na ba yung ating ano? Ang ating sasakyan? Tara, let's bagits. Sige, tara. Dadaan ba tayo ng pizza? Malayo na yun. Pizza? O, doon sa may ano? Sige. Sa Flying J. I have 6 Malayo na yun, no? Clark. Han. Kukuha sana kami ng pizza guys kasi marami akong points sa pizza. Pero malayo na. Wala akong eyeglass pa lahat. Alright, so saan muna tayo pupuntahan ngayon? Yangs muna? Bili tayo ng sili, potato. Oo, dadampot muna ng konti. Kubil na sili at saka patatas. Wala naman silang kain-kainin ha. Chichira. Magbabarbecue tayo mamaya. Sige. Pero sila wala. Pero sa Ate Paypay pupunta daw doon kung may pagkakataon siya maya-maya. Pos, yan sige, bibili. Magpagkrudo ka, may pa-diesel ka. Ay, magpagas ka. Sige, bibili ako ng loto. You never know guys, today is my lucky day. Kapag ako nanalo ng loto, It's ours day. basta billion na ang panalunan ko. Lahat meron kayo sa akin. Lahat ng subscriber ko, magkano ilang lang naman yung mga nanonood sa akin. Kunti lang, kaya ko pa sigurong abutan yan. Wala pang million yung subscriber ko eh. Kaya pang abutan yan.
But anyway guys, tara. Yangs muna tayo. Right guys? Yeah. Who's with me? Who's Papa with Papa? Who love Papa? Me. I love both of you and Mom. Yan. Right. Eh lang naman guys kung paano aliwin ang mga anak. Ang importante kasama ni Mami lagi. Pero lagi sila Mrs. doon guys ha. Saan kayo doon han? Kailan kayo huli? Yeah. Yung isang araw, umuwi lang kami kahapon. O kahapon lang pala sila umuwi kasi sinundo ako. Andun pala sila last mga nang ilang araw. Kasi kailan ba pasukan? The in-person. Next week na pala ang pasukan. Isang linggo na lang. Kaya ini-enjoy yung magandang summer guys. Ganda ng summer ngayon. Nakita mo ba Han? Wala tayong problema sa ano? Walang problema sa hindi ulan. Hindi wala. But anyway guys, Yangs muna tayo. Dito na tayo sa Yangs. Yan. I still need these in. Dito, doon na lang sa kabila. Doon na lang sa kabila. Siguro no. Para hindi ka na umikot dyan no. Doon na lang. Sige, doon na lang tayo. Hindi kami dapat, pero doon na lang. Tara. Let's go. Red wine. Ito. 12.5% alcohol. $12. Okay na to. Tapos rum. Black label Black label. Presyo. Kamahalan. Alright guys, nandito tayo sa St. Laurent na. Pero doon muna kami kila Ate Susan. Sabi ni Mrs. bumili ka ng red wine. Tapos yun nga, binili nating red wine doon sa Liquor Mart. Bigay natin sa kanila. So you're giving them red wine? Now we will give the red wine to kila. Oh, dyan sila oh. Tita Susan. Can I go out? Yeah, you guys can go out. Andyan sila. Guys, bigay lang natin yung red wine, dito lang tayo. Parang mayroon siyang. Ikaw nang magabuthan. Ikaw muna. Hello! Dumaan muna kami dito. May vlog tayo, vlog. Hi vlog, okay lang. Nagdumaan kami kasi meron kaming iabot na red wine. Yes. Hindi, okay lang kasi dyan kami mag-stay sa bahay. Andyan yung mga anak namin. O, pupunta rin mamaya sa bahay yung mga bata eh. Ngayon? Nakadala pa kayo. Okay lang po, walang problema. Pupunta sila ngayon? Mamaya kuya. Hindi kita makakilala. Sino ka naka-Honda gito? Hindi kita. Ay si Kuya Layout. Hi! Hi vlog ulit. Nagdala kami ng konting ano. Galing ah. Kumusta ka? Hindi kayo umalis? Ngayon, hindi, karating lang namin eh. Ganun ba? Ngayon magtatrabaho muna sandali. Oo. Tapos yun. Meron kami project. May project kayo ni Sir. Okay. That's Rob. Okay. He's Hello a sir. local, lives here. Oh. It's on Bluebell. Oh, okay. Yan. Yan po, doon kami sa bahay mamaya. Alam mo na, galing ako sa biyahe ilang araw. Oh. Kaya naman Truck driver. He's a truck driver. Ito, yeah. Long haul. Hindi kami magtatagal dito. Dumaan lang kami para yun sa ano. Sa ano kay Ate Susan. Paalam muna Ate Susan.
Oh, until next time muna. Oh, sen. Oh. Sige guys. Meron pa silang regalo. Oh, next time meron na. Next time pagka ano, Diyan yung mga anak namin. Ewan ko lang kung nandyan ba? Oh, yung mga dalaga pupunta pa lang. Paparating. Ewan May ko lang kahoy ba kayo? Meron kuya, meron doon. Pagka ano. Wala kayong kahoy. Malapit lang naman kuhanan eh. Oh, yeah. Punta kami doon. Sige tita, oh. Sige, oh. Oh, walang problema. Tumulong natin eh. Thank you kuya. Gana natin. Susunod tayo magdaming-dami. Sana, andyan sila, sabi ko. Okay. Tagal kong hi. Ay mga kids. Okay. Let's go guys. Mamaya pa yung malalaki. Susunod daw. San. Oo. Alright guys. Kung yung isa, parang ano pa, pero yung isa, tsaka yung boyfriend niya. Oo, wala daw pasok. Alright guys, dito na tayo sa Saskatoon Bay. Wait, just cause. Wait, what? Saskatoon Bay, this is the place. Alam, bakit kasi mas mahal ang bentahan dito guys sa lugar na ito? Kita nyo, marami na kasing nakatira dito eh. Andyan na oh. Ang dikit-dikit eh. Hindi tulad dun sa ano pa na hindi pa masyado. Ayun oh. Oh. Kaliwat kanan. Oh, dito na tayo guys. Ito yung ano ginawa ni Mami. Ha, linagyan na ni Mrs. ng ano guys ha. Magaling talaga to si Mrs. What? You wanna come? Okay, come now. Magaling talaga si Mrs. Lahat na lang ng gawain biniradaan niya. Oh, ayun oh. Linagyan na niya na ng gate. How to remove the gate? I don't know. Usually Anthony knows how to do this thing. Okay? Lagyan pala ni Ma'am. Oh, yan. Okay, pull it out. There, okay. Oh, tatanggal din pala tuhan. Ayos ha. Oh. Open. Ayan guys. Ayos. Siniminto niya talaga. Han, pagkano bumili ka ng stop? Put it back, Bibe. Go grab it. Let me just put some. See right there. Okay. May gate, nilagyan niya ng gate. Yan. Bumili pa pala siya ng ganito. Ayos ha, maganda tong ginawa niya. Alright guys, maganda. Okay naman ito, hindi na yun papasukin ng mga tao dyan. Put it back, bebe. Oh, kinatuhan. Masyadong mataas, hindi naman siguro papasok ng sasakyan dyan. Ito muna, back park eh. I will hold this. Oh, come on. Up. Uncle. Right there. Akin anak. Pwede ka nang ano nito. Pwede naman, yan yung ginawa niya kanina eh. Guess it was a little bit too far of that thing. Sisinil nito. Baka masyadong mataas. Mataas ba? Di, eksakto naman eh. Basta maabot mo. Ganyan. Oh, yan, ganyan. Oh, yan, ganyan. Ganyan lang. Oh, that's how I hold it. Alright, ganyan. Ganyan lang. Tapos lagyan mo siya ng anuhan, stop pagka ano, next time lagyan mo siya ng stop. Alright guys, ayos na yan. Darating pa naman yung dalawa mamaya. Okay. And sit up na natin. Help. Okay. Help. Ganyan lang yan, han. Ganyan. Tama yan, para sa baba lang. Para hindi masira yung ating ano, yung culvert na yan. Dito sila, ayan yan ang dinadaanan nila. Oh, yun. Yan oh, masisira kasi yung culvert namin din. Ayan, daanan. Sa amin pa nga ito hanggang dun eh. Balak ko pa talagang saraduhan ito eh. Hanggang dun eh oh. Lagyan ko ng bato hanggang dun. Let's go guys. Ipwesto muna natin lahat-lahat ng mga dapat gawin. Tapos mag-barbecue tayo. Makipiesta kayo dito sa camper namin. Fiesta sa camper. Nel? Si Nel?
Come on anak, you know that you have to help here. Ikaw talaga oh. Leave everything alone muna dyan. Hey. Alam na alam ni Clark ha. And guys, isi-set up muna namin itong mga kargamento namin at marami pa kaming gagawin ni Mrs. Tapos balikan namin kayo. Right, mami? Yeah. Love you, mami! Wow! Of course. What's happened? Alright guys. Sinel, yung ano ko nga, yung headset ko, kung hindi mo ginagamit, tanggalin mo yan. Malulobat yan. Ilagay mo muna sa ano. Yeah. Now go. Alright guys, ito. Ay! Sa wakas. Put into the, ano, muna, doon sa kanyang socket. Para mag-charge ng mga pagkain dito. Dami ano. Ilagay mo muna doon sa ano na. Doon sa gilid oh. Right there. Look mapping doon. Kasi baka mamaya mawala yan dyan. Oh. Milk tea, brown Yan lang. sugar. Okay. I have brown sugar. Tayong ano ngayon? Oh, pudding. Ay tayo kain. Banana bread. Di ba frozen? Hindi, natod na. Drinking. I have milk tea. Ewan ko. Han. Oh guys ha. Simulan na natin itong sarap sa tulog. Thanks na ko. I got oh. Not cool, kids. Not Kids, cool, if I'm you're- just kissing you, not cool. Kids, if you're ever watching this, do not ever do this. Do Stay not okay. ever subscribe to this channel. That's not good. Why? I only kissing you. Not subscribe to channel, Papa's channel. Loko You're ka. saying the people that you're saying you're kissing me. What? Of course, I'm kissing you. You're my son. True. Guys ha, meron tayong 1.75 liter rye whiskey, 40% of alcohol. Hindi na kung paano namin mauubos ni Mrs. yan. Kapag minsan-minsan lang naman kami minom ni Mrs. eh. At minsan-minsan lang naman uminom ang Lakay Tracker. Yan na, bumili tayo ng red wine para kila Ate Susan. Kasi mababait kaibigan natin yan eh. Kapitbahay natin dito yan eh. Yan. Alam mo nyo naman. Guys, isang shot para sa lahat. Han, shot mo na. Mauna ka muna dyan. Ang dami ko pang gagawin dito. Cheese bar, cheese bar. I hate these. Pupunta daw dito yung dalawa kong anak eh. Where is the panggatong? The wood. Ito na, hilain mo. Okay, I'm gonna get it first. let's go. Bakit kunin natin yung panggatong? Alright, guys. From the new youngs. Let's try it out. Give me a paper. Look. Pag ano na tayo, fire pit. Nel, kapit paper lapit lang. ko rito na. Kapit lapit dito. Fire pit na tayo at magpabaga na tayo at mag-barbecue tayo rito. Next time, if you try this, subscribe to .com.ad. Barbecue. Who want to eat barbecue? What? I don't know. You mean you don't know? You don't like it? I mean, I'm not that hungry. Yeah, but we need. Huh? Nak, Sinel, dito, lapit ko rito, nak. Sinel. Dito tayo sa lapit, nak. I'm too hot. Yan, guys. Tapos pag nagbaga na yan, I'm maglalagay na kami ng... Nasaan na yung ano mo, Han? Nasaan yung mga karne mo? Maganda pa ang panahon kaya samantalayin natin. Next week ba? Pasukan na ng mga batahan? Oo. Patay na. Ay, busy na naman si Mrs. sa mga kids na. Ay, Han? just recorded Kamote, something kamote. cool. Mote. Tabs ni Mami, ah. Oh, i-shots mo, i-shots ko pa rin. Meron akong baso doon. Magdala na rin. Dala ka rin baso mo, yung kanya-kanyang baso, ah. Hindi, merong baso doon. Ano, sa Kanya-kanyang baso, guys, ah. Shot natin.
Bakit leave it alone? Mm. Alright guys, ayan. Si Baki nagtanggal na ng damit-damitan, no? Nainitan na daw siya. Kanina pa kasi takbo ng takbo. Tapos ito pagkatapos nito, asan na yung mga karne mo, ha? Nilalabas na? Pag nagbaga, sinishot na namin ni Mrs. dito. Shotting muna, shotting. Baki skip parting. Ate Sinilo skip busy, Ay. Hindi kumakanta si Mrs. Sige. Kanta-kanta muna. Guys, kanta-kanta muna. Kami lang mag-asawa. Pa-shot. Yan. Mamaya mag-barbecue na tayo. Burning on the metal. I know, right? Alright guys, ayan, pwede na. Maglagay na ba tayo, Han? Han? Pwede na tayo maglagay tayo. Halika kayo guys. Mag-ihaw tayo. Daming iihawin ni Mami rito. Talagang liempo. Marinate na to sa bahay Para makapulutan na tayo ng masarap-sarap. Yan. Kalahin mo. Maaksaya sa karne na naman si Mami. Nabaga pa na ano pa yan, Han. Masusunog. Kuha ka ng apoy. Ay, yung tubig. Dalawa lang muna. Lagay lahat. Malakas ang apoy. Malakas yung baga. You gonna help me? I thought you gonna put something meat in there. Lakas ng apoy, Han. Ay, ang init. Ang kakapal. Makakapal. Malakas ang apoy, Han. Yan. Yan lang. Tapos ganyan lang ilagay natin. Talagang sobrang lakas ng apoy. Marami naman tayong ano dyan. Yan lang sa malayo. Tagilid naman, baka mamaya maano itong lamesa. Nasaan yung ano mo? Himahimayin mo, Han? Para makuha natin yung maganda. Kakapal naman ang ano mo, Han? Hindi ko na kasi hiniwa yan. Ganun, paano natin maano ng maayos yan? Maluluto. Kakapal Ano yun mo yung kamay mo? May gloves ka? Himahimayin mo, Han? Putol-putulin mo. Ako taga-shoot doon. Paano putulin Hindi, dikit-dikit Yan, lalaki mainit. Mainit. Himahin mo yan lang, Han, kasi dikit-dikit siya kasi na-frozen pa
Meron kang gloves, di ba? Yan, ganyan. Is there someone over there? Someone? Where? Blue t-shirt. Kapitbahay? O yan. Ayan, Han. Meron tayong lagayan. Oo. Ayan. Ito ba? Oh. Hindi ko pa kasi na ano to kasi masyadong makapal. Meron kaya tang kutsilyohan? Baka pwedeng hiwa-hiwain muna ito. Doon. Saan? Teka, andyan lang muna ha. Oh, Kasi sige, yun sige. pagkaluto na yun eh. Sige. Pwedeng magsama yan. Makipiesta kayo sa amin, guys. Wood out, guys. Woo! Fiesta na naman sa bahay ng Lakay Tracker. Fiesta na naman dito sa bahay namin. Dito sa aming campers. Fiesta sa campers. Makipiesta kayo sa amin. Right, guys? Yes. Having a good time with family again ang Lakay Tracker ninyo. We're having a good time with family. Family. Masyadong malakas yung apoy. Ayan o, kakapal kasi paano natin malalaman kung luto na yan. Pero na-marinate naman na ni Mami to. Di ba Han, na-marinate mo na to? Yan, hiwa-hiwain mo yan Han. Yan, ganyan. Saan yung isang sili? Bakit? Okay naman yan. Oh. Fiesta sa aming bahay. Fiesta sa aming bahay. Makipiesta kayo sa aming bahay. Si Baki oh, nagpapapagod. Mommy's ruining everything? Yeah, but why? How come you say things like that? Water. Yeah, Mommy has to put some water in there because it's getting burned down. The whole pork chop, the whole barbecue. Yan guys ha. Guys, magpiesta na kayo sa amin. Tara na. Fiesta, fiesta. Excuse me. Magbababoy. Pork chop. Alam nyo naman ang family time natin, parang laging fiesta kapag si Mami ang ano. Right, Mami? Yeah. Alright, guys. Ooh. Just blow on it. Sinong taga chop-chop? Ate Sinil is doing the chop-chopping thing. Give me the bowl, Nak. Thank you. Si Baki naman nagkakulit. Oh, Ate Clark ha? She's doing a great job already. Dami kaming ano guys. Dami kaming ihawin. May manok pa yata si Mami dun. Sigangin mo na lang yun ha? Ano? Ayun, namumulutan. I'm just Mumulutan na si Mami. Ayun, mulutan ha. Mami oh. Mulutan. Burn, baby, burn that. What time is it? Okay. I'll wait. Stop it now. If you want marshmallow, then I don't want. I want poach. Handshot mo? Poach. Isang kulang-kulang 2 litro itong alak namin ni Mami. Hindi ko lang kung hanggang saan to si Mrs. Nagyaya mag-inom eh. Gusto mo, bumili ka ng alak mo. Pasimple.
Siyempre, ganyan lang naman talagang buhay ng lakay trucker. Trabaho, paminsan-minsan mag-alak din naman. Hindi yung trabaho tapos puro buhat. Hindi mo na ma-enjoy yun. Ganyan lang yun, Han. Para mamatay yung ano. Kaya mo na yun, Han? Parang kaya pala ni Mami. Si Baki, taga-chop ba? Are you doing the chop-chop thing? Yeah. Do you now? Make sure you're doing a great job already with the chop-chop thing, okay? Yes! Cheat day guys ngayon, cheat day. Wala mo nang isip-isip. Asan na yung sasawa mo? Wala mo na? Hi. I'm surfboarding. Rude. Pick that thing up. Don't even think about it. Oh. Here. Punku. Can I have a blue? A blue. Siluso ka eh. Like, can you please give me a one plate and then? Ayan. Kaya mo tulungan? Himay-himayin ko to. O, shot mo, Han. O, tagalagay dyan. Yung malambot na. Yan. Yan. Yung pork belly. So, ganitong hiwa. Hindi. Well, Nel! Where are you, Nak? Come here, ah. Taga-chop-chop ka, di ba? Diyan na yata sila Ate Paypay. Ito nak, okay na ito nak. Ito. Kasi lagay mo dito sa bowl. Ito. Oh. I made sausawan. Dito. Gusto mo dito mag-chop-chop. Give me the raw plate na. Asan na yun? Dito mo nilagay yung raw. Ito na ka, nun. Doon, yung raw. Yung plato. Oh. Dito mo nilagay mo na. Dito mo nilagay mo. Mami, does the Raw pa yan? So, hiwain. Hindi pa luto. Alright guys. Teka, tignan ko nga yung cellphone ko kasi baka si Atlati Paypay yun. Share ko yung location ko rito. Five minutes daw sila.
Tama yung apoy na yun, Han. Huwag lang masyadong maano. Huwag lang masyado yung umaapoy para hindi mabigla. Kasi pag nabigla yan, hindi maganda eh. Ayun guys. Fiesta sa aming RB. Ito. Basta mula dito sa nalinisan guys, ito yung amin. Ganyan sa poste na yan hanggang doon. Basta yung sa inyo malinis. Yun si Ate Clag. Dalawang unit yan. Baka kaming skip rito, dalawang unit. Ito, inaabangan namin kung ibenta to kasi pag ibinenta to, bibilhin din namin to. Ang may-ari nito eh. Sino may-ari nito, Han? Hindi alam ng taga St. Laurent. Hindi yung kapitbahay natin? Okay. Balak namin bilhin to guys eh. Baka ito rin atin din to, Han. Kamkamin mo yung hindi iyo. Ayan guys. Darating na yung dalawa kong yung anak ko. Si Papa kasama ba? Hindi, si Paypay lang yung nagtitiks eh. Huwag mo nang... Ayan na sila guys. Yes! Ayan. Buksan mo si Nel. Guys, andito na yung anak ko. My favorite Kumusta ang day, candy. anak? Okay na. Sige, kumain muna kayo. Bigat mag-inuman lang kami guys. Sige naman lang. Oh, sige. Kain-kain lang. Okay, okay. Thanks for bringing the ice for me to eat. Barbecue na Every naman. day here. Okay. Sige, kain muna kayo. Back home. What are those? Yeah. Yung gaganda naman. Magkano isa nak? 30. 35. Eh ako. Is this Can I have for me? Can I have one? You Guys, buy oh. it for me. Guys, kung gusto nyo umorder sa anak ko ng ilabas mo nak. This size for me? We have like 40 pieces. Ang ganda ha. Ang ganda naman ito. Mga anong klase na. Where did you get those? Where did you order those? Back home. Back home, Philippines? Yeah. Ayan, Papa, nahulog pa. Ah, that's shorts. May shorts pa? Ay, nahulog pa. Oh. Bibili ako, kaso nga lang, dapat meron din naman akong meron din naman akong discounts. How do you make those? Are you a fashion designer? Ito is itong kulay blue. Ay, pero titingin ako nito mamaya. No, but this one kasi New York, it's different. We have these two types, guys. This one is closed cap, which Closed is cap? it's just closed, you know, Okay. it's not adjustable. Okay. But we have two types. Okay, there's two types. No, they're not this Close one. caps yung hindi adjustable yan. Oo No, nga, it's not. close cap. So, So, we have- ganyan yan. Sa Yeah. ganyan lang yan. So this one is Is adjustable. adjustable, oh. We have so much types of this one, guys. Nagbibenta guys si Ate It's Paypay. good kasi ito. Paano kanila makukontak? Facebook? Facebook. I always post it on my marketplace. He's Okay, so someone- Facebook. So Yeah. yung sa Facebook mo, ilagay ko na lang yung Facebook niya diyan sa harapan nyo guys Dito, at guys. pakita mo pa lahat. Ano pa bang mga sombrero we don't diyan? have any website yet because of Wala pang website. Yeah. Meron pang Miami oh. a lot. This one. Ang dami naman itong pinag-ano This mo one, talaga. we'll show this one. This is my close cup. One, Okay. LA. Oo. Hindi ko na ito eh. Close New cup York. yan, guys. Okay. Mm. Pirates. Mm. Yung Pirates ang gusto ko. New York. Mm. LA. Mm. Dodger. That means Close cup yan. Yeah. O yung hindi close cup. Wait lang. Open ko lang to. Para Sige. mapasok ko din. Para hindi madumihan. Yun na. Oh. Nagbibenta na siya guys. Ayan. New York. Ito close cups to. Yeah, those are close cup. Ang ganda naman ito. This one is XOX. Oh, socks, okay? Socks. Okay, close cup yung mga yan. Yeah, this is close cups. Same. Mm. Same. Oo. And guys, we got some Chicago. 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 Very Ate nice. Pai, how do you make those? No, we didn't make it. We ordered it. What? Because we sell all the shorts.
We sold the short and our puhunan it's almost 600 something and we bought it for only 200. I thought you Ano mo made it. sasabihin yun? Okay. Here, whatever. Okay, so those, okay. These are, I don't know what's this. New York. New York, NY and yan. same thing. Sakso. And Kaya then- mga ibang kulay. This one. Sakso. Very nice. Very nice. Oh, ito yung ano, ito yung And then, ito yung hindi ano, ito yung adjustable. yeah. Ito ang gusto ko. Miami. Let's see this one. And then let's see this one. Number All one. our all adjustable. Let me see. So, Oh, sorry. we got some Lakers. Okay. Adjustable yan, ha? Oh. We got some, what is this? Tingin ka rito. Diretso, okay. Yan. Vikings or Vikings? What is it? Ah. And Lakers again, but purple version. And then 76 Earths. Okay. Adjustable, okay? Yan yung mga binibenta nila guys ha. Magkano isa na? Dolphin. 35 for this one. 30 US 35. Canadian. And then Okay. on, this one is 30. The other one is 35. Yung close cup. Yes. This is Mariners. Mariners. Okay. Yeah. And then this one is, I believe, What? Where's the size for me? I don't know what's that. Dami And then sombrero, Lakers for gaganda. yellow. Oh. And Where's for me? Raiders. Raiders. Okay. You know where's it for My me? Jets. At the back. Jets. No, nothing is you. We are selling. We are selling. This is And a then business. this one This is is a business. Packers. Walang ano to. There is no. You cannot ano dito sa ano Magic Orland. And then Even me, I don't have. Blue Chicago. Okay, guys, you have a lot. Mamimili Bulls kayo. Chicago. Ang dami. Maghanap pa ako saan ang bibiling ko rito. Support your daughter. Because you know, Support daughter. guys, to be honest, my dad wants sombrero. Ah. Because his collection is that. So much in our house. Ay, wala to sombrero, guys. Right? And his favorite is the Neslin. Which is my mom and my dad's name. So this one is Miami. And then Celtics. And then what's this? I don't know what's this. And then this one is what? Timberland. Timberland, yeah. And then Celtics. Okay. Yan guys ha, kapag gusto nyo umorder, ilalagay ko lang yung kanyang Facebook dyan ng anak ko. Negosyante itong anak ko na to, mana sa tatay. Okay. Pangit ko kasi ano yung mukha ko meron ano, Oh, sige Han, marami pa? Tulungan pa ba kita dyan? Last na muna to, mamaya na lang to ulit. Magpabaga ulit tayo. Okay. That's why I always do that at home. So what are you saying, Baki? I really need to sleep Like a man? alone. Yeah. Oh, you sleep like a man? Yeah. Oh, Jesus Christ, man. I have been thinking that for a long time, man. You sleep like a man, right? Dude? No, but I want to sleep on my own. Yeah, sleep with your own. Please. And me and mommy sleep with alone, okay? Alright guys, matulog muna tayo. And then bukas, magbe-beach I don't want you tayo. to like, Okay? So let's sleep together. And we will talk tomorrow again. Good night. Nakainom na ng konti ang Lakay Tracker, but guys, you know what I mean? That's what we do okay, to say survive sorry. in this world. Say sorry, okay? Okay, sleep now here. Well, I'm gonna go to the bathroom. My Good own. night. Good night. Sinel, matulog na. Good night. Guys, morning. Alis ka na kayo ha? Alis ka na anak? Alam ko na. Bye guys. Mayroon pala siyang Ito po. schedule ng trabaho. Mag-work. Nagagalit yung kanyang ano. Kaya kayo. Nagagalit yung kanyang boss. May schedule siya. Ay wala siyang schedule na mayroon. Ano ba yan? I know. Sige, kumain muna. Tapos yan. Ako guys, pagigising, lasing na lasing ako. Pabota-bota pa ako. Nagsuka ako kagabi. Grabe, lasing ko. For the first time in history Lakay Tracker, Kasi nagsuka ako. tinunggaw mo ng tinunggaw yung Hindi naman. Hindi nga natin naubos eh. girl, hanggang madaling araw talaga kayo nag-inom ni mami. Hindi nga naubos, 'di ba? Kaso nga lang nalasing talaga. Sige. Kain muna kami guys. At alis na rin siya papasok sa biyahe. Okay, guys.
Happiness is found on the way, not at the end of the road. Alright guys, let's go. Guys, magandang tanghali na. Babalikan lang kay Tracker at family. Punta kami sa beach. Magbe-beach kami, punta kami sa... Pain. Open it, bebe, open it. I have back pain. Do you what now? I have back pain now. Do you have back pain? Jesus Christ. Han, kukunin ba natin ito? Itong ano natin? Yeah, I'm bringing that. Okay, let's go guys. Let's go into the car now. Magbe-beach kami guys, punta kami sa beaches. Let's go to the beaches. Nakita nyo, nakasando na ang lakay. Give me that, that's mine. Nakasando ang lakay. Mga kids, ganyan na lang ang damit. Si Bake, naka-trunks. Sana oil, naka-trunks. Makita nyo yung kasiksihan ni Bake. I am having back pain. Napabayaan sa, ano, pabayaan sa... But I'm having back pain. ang drama mo. Napabayaan sa kusina ang batite. Mom is right here. She's doing a great job already. Ayun han. Pang ano nila? Pinalalagyan ng hangin. Start na yun. Naka-start pa. Ang init. Kaya masarap ngayon sa beach. Marami siguro ngayon nasa beach han, no? Tuloy-tuloy itong video natin guys. Hindi ko na ito ipapart 1, ipapart 2. Mag-beach kami, tapos uwi kami rito. Patulog kami mga gabi, pero bukas ng maaga na kami uwi. Enjoy namin yung the whole day ngayon kasi dumating kami kahapon dito is hapon na. Nag-barbecue tayo. Kita nyo pa yung isang anak ko nakahabol pa. Bumili kayo ng kanyang paninda guys ha. Lalagay ko sa screen nyo yung kanyang Facebook contact. Yung mga serious buyer lang. Right ba kayo? Let's go to Sinal. This is relatable. When you're sleeping, I'm gonna tell you a story. I was sleeping with my grandpa, and then I had a nightmare, and then I screamed, and then I said, "Where am I?" Kwento lang yung guys, grandpa. Para naman may grandpa naman siya na ano, nakatabi sa tulog. Wala. Let's go. Mga neighbors, look at that thing. I wanna buy that one day if I win a Lotto Max. Right guys? If we win a Lotto Max, guys, let's go. Meron. Let's go sa beaches. Let's go to the beaches. That was to the beach. Yeah, hindi na kami nagdala ng alak ni Mami guys kasi iba yung pakiramdam ko na sa pag-inom ng alak, hindi sanay. Para akong lantang gulay. Hindi na naubos ba yung anuhan, yung binili natin? Meron. Mayroon pa, tapos mayroon pa yung anak, yung dumating yung anak ko kagapon mayroon silang dala na ano, yung red wine naubos din. Meron pa. Meron din. Halos hindi kami kaganong kalakas na ano na. Madali kaming tamaan dahil nga hindi na nga ano, masyadong umiinom. Nagsuka kagabi. Kailangan kong maligo nga dito sa dagat. Mag-shower na tayo sa dagat. Okay. Damat. Guys, tapon muna kami basura. Dumaan muna kami dito sa tapunan ng basura. Doon na lang yun ha. Ano sa kabila yun? Diabetes Canada. Nagsasarado rin pala dito. Anong oras magsasarado sila rito? Alas 4 sarado nila. Dito. Mga kutso-kutso na. Puno na yung basura. Tara, tulungan natin si Mrs. magtapon ng basura.
Marami pa tayong basurahan. Ayun lang. Ay, kaya pala. Sarado ko. Sige. Kaya. Good afternoon, sir. Pilipino, magandang hapon. Hapon muna ang basura. Ah, hindi ba? Okay. Alright, let's go. Anyways, tara. Punta na tayo sa beaches. Hindi now. Let's go, guys. Close it kasi baka mamaya papasok yung mga matitinding langaw na. Alright. See? There's a cross. Up. Binabundle din pala nila doon, Han? Kasi parang may bandel doon, no? O yan yung ano na, yung parang recycle. Ay, yung recycle. Saan na recycle na yun? Bandel doon, guys. Yung mga bandel. Pati truck siguro, no? Basura na yan. Pati truck na yun yung Caldilaw. Batteries, etc. Kung pupunta. Oh, okay. Okay. Alright, guys. Tara na sa Big Oak Tree Beach. Who's excited in the beach? Me. Everybody? Yeah. Oo ba natin, El? She did too? Okay. Alright, guys, eh. Ayun, may for sale na bahay. For sale by owner. Okay, ayun. Moving cell. 918-3595. 918-3595. The house or the boat? No, the house. Magandang ano. Alright, guys, nandito na tayo sa Big Oak Tree Park. May mga nakapark, oh. Whoa. That's gonna get sandy, like you said. No, Oh, let's go. Let me see in the camera how good you are your drawing. Guys, ito yung drawing natin. Sila magaling mag-drawing tong anak ko na to, eh. Show me, what is that? The guy? Clothes. Clothes. Okay. Good. Okay. Wow. Those are her drawing. Yan, wala siyang ginagawa minsan. Buti naman yan. Magaling. Magaling siya mag-drawing. Wala siyang ginagawa. Eh, yan ang ginagawa niya. Help, mami. Akin na yung isahan. Ito. Kaya mo na yan? Okay, let's go. Let's go, Clarky. Active. Baki! So you're just gonna go dive right into it? Yeah. Okay. Let's go, baby. Let's go. Ooh, ang ganda. Sarap maligo ngayon. Yes, baby. Do you like water skiing? What? Do you like water skiing? Yeah, but I never tried yet. They hate me. Okay. This some people have. And I was wondering that we can go in my birthday, but I think it's too expensive. Water skiing in your birthday? It's winter. Skiing is winter, right? No, water skiing. What is that? It's like that thing that you go on. It's like that thing that you go on water. Oh, Because okay. there's like
We will try. We will talk to mom. Okay? Like this thing that you have to hold, Mm-hmm. and then it goes like this, and then you're going to be standing on that thing. Oh, that's what it is. Okay. Sure. It's real fun. Sure, why other not? people. Yeah, bebe. Dito na lang siguro, oh. But if I were you, the water goes real deep. Okay. Alright, guys. If I were you, Ayan, the water maraming mga tao. May mga tao rito. Okay, ay malamig, ang lamig guys. Ano rin. Malamig, masarap maligo para mawala yung kalasingan. Tanggal ako ng t-shirt. Okay guys, yung drawing natin si Nel. What is this? It's the floating. The floating right there? What is this? It's the shell. Oh, the shell right here. Yeah, see? Let it in the drawing. And what are you drawing in there? The feather. Oh, there's a feather there. May feather dun kasi guys. Yes! Wala silang cellphone dito. Walang internet. Kaya nagkakabalan niya. Magaling mag-drawing yan eh. Si Ate sila. Mamaya na ako pupunta dun. Sa beach pag aalis na kami. Ilang oras tayo rito, Han? Hanggang sa magsaway sila. Anong oras pa lang? Alas 4 na ba? Mag-alas 3 ka lang. Alas 3 pa lang pala. Ang maganda lang dito guys, kukunti ang tao. No? Hindi lang ang tao. Dagat ba to o lake? Lake no, lake. Wala namang dagat dito sa Manitoba. Malayo tayo Wala, siguro. lake lang dito. Oo. Fresh water. Ay, parang ma-smoke doon sa Mandaron. No? Yeah. Finishing that for me once done. Yeah. Careful. Alright guys, ayan. Tumapog na rin tayo para mawala yung pagkalasing. Aalis na kami. Uuwi na kami. Kanina pa kami rito eh, mga siguro 3 oras na kami rito. Ito oh, ang babaw pa rin dito, mababaw pa rin. Malayo na kami ha. Andun na kami ha. Andun na yung ano, pang-pang. Kita nyo rito, nandito pa lang. O hanggang dito pa lang yung ano niya. Okay. Oh! Lamig. Woo! Everything okay? Yes, Pa. How about Ate Clarke? Yes. Okay. Do not make the camera water. Yes, do not make the camera drown. Don't drown the camera, okay? Yeah. Okay. Because I'm a monkey right now. Do you now? Kumbaga sa ano eh, enjoy natin yung time kasi baka ilang araw na naman ako doon sa karsada. Nakita nyo naman, di ba? August 1 until 27. Oh. Marami-raming pagkakataon nito. Parang 4 na araw din ako dito sa bahay ngayon bago tayo babalik. Kasi pa-schedule ako, auno na eh. Auno na ako alis. Let's go home? No, please, no, please. No, please. Let's go, Mommy will cook tinulang manok. Tinulang manok, chicken. The one that's your favorite, tinulang manok. Oh! Ang saya kapag mayroon kang skip way. Diba na ganyan, tapos may mga ganito. Ang ganda. Malapit lang kasi sa beach. Ganda rito. Kaya yung mga taga Winnipeg, yung nanonood ng vlog ko, tumingin-tingin na kayo ng mga ano nyo dito. Guys, kasi mura pa ngayon. Mura pa ngayon ha. You wanna Pero- see me float?
needs float. Okay, darating ang panahon, magmamahal din yan. Oh, you know how to float, ah. Yeah, kaya na niya mag-float. Relax the muscle. Relax your body. There. Kaya na mag-float. Good. Okay. Okay. Is that cool? There is. High five. You're the man. Okay? Yes. Let's go now. Okay. Yeah, let's go now, baby. Let's go, baby. Tomorrow come on. again. Okay. Guys, tara na. Uwi na kami sa bahay at magluluto si Mrs. ng tinulang manok. Higop tayo ng sabaw. Our favorites. Our favorites. Let's go. Come on, guys. Come on. Come on. Alright guys, babalik na tayo. Dito at magluluto si Mami. Doon ulit ah. Ng hapunan. Kaya gutom na yung mga alaga. Gutom ang mga alaga. Alright. Let's go! Ay. Guys, ayan, dito na tayo sa loob ng bahay. Nakaka-shower na, nakaligo na ng konti. I have long hair now. Do you now? At itong mahirap dito kapag wala pa kaming tubig dito sa RV. Pero may mga baon kami mga tubig no? Kasi pag si Mrs. talaga magbaon ng mga tubig kasi alam niya pagpaligo kapag nag-beach yung mga bata. Ito first time ko talaga naligo rito sa camper namin guys. At ang misis ko is nagluluto. Ano lulutuin natin, Mami? Tinola. Tinola. Yun. Oh. Tama, wag mo nang lagyan mo mantika. Ang silang. Hindi lang. Tapos lagyan mo sili, no? Sili. Ang dahon ng sili. Lagyan na lang ng sinigang. Yun ang gusto ni Clark eh. Sinigang? Hindi na yun tinola, sinigang na yun. Hindi na. Akala ko sinigang na yun. Guys, oh. Wala, hindi namin kaya ni Mrs. Ubusin ng mga alak. Oh, hindi pa nga na, oh. Wine again. No, we're not drinking today. Probably the red wine, probably, but the wine hindi. Nasaan yung isahan? Andiyan pa yung, ito guys, ito yung iniinom namin. Hindi na ubos kagabi. Wala, hindi na kami inom. Tapos kahit pa paano may mga stock si Mami. Sa birthday na lang ni Bake. No. Iwan mo na lang dito yan, Han. Para kung sakali man hindi na tayo mag-ano. No? Let's eat later once Mami, Saan ko ilalagay ito, Han? Diyan lang muna mamaya. Hanapan ko lang. Dito lang muna. Diyan lang. Para merong alcohol, alak. Alam buhay ng lakay trucker dito sa Canada. Bahay, trabaho, pamilya. Nag-i-enjoy lagi. Enjoy natin every moment, guys, no? Mas mamaya, madaling araw kami ni Mami. Madaling araw tayo? Parang kang Ay guys, beer lang. Ayan, tayo. Antayin natin yung linuluto ni Mrs. para makakain na tayo. Right, Bake? Pares kami walang damit ni Bake. Ayun guys, tara. Kumain na tayo. Who's going to lead the prayer? Okay. No, it's me. Oh, it was you. Do anything. Guys, malangaw kasi. Nagunak. Baki is leading the prayer. Ooh, I like that. Say, you want this one, bowl? Dito ako. Saan ka? I want bowl. Dito. Okay, pray now. Meron tayong tinula ni Mami na may sili. Alisin mo yun, Ma'am. Tumaob pa, mainit pa to.
Meant like that talaga yun. Sige na. O pray. I'm gonna put a sunset in. Mighty God, this is in this food that I am to eat, and serves the grace by getting our family here. In the daily factor to life, we ask this through Son Jesus Christ, our Lord, in the name of the Son, Spirit, Amen. Guys, kain tayo. What is it? Guys, kain tayo. Hapon, tapos matulog. Bukas ulit, paggising. Sabaw. Ganito lang naman kasimple guys ang buhay ng pamilyadong o Filipino family here in Canada. Yung camper life. Ganito ang kasimple lang ang buhay ng camper life ng Filipino family here in Canada. Ito lang. Ayan. Guys, nakakain tayo. Si Baki gutom na to eh. Nagutom sa pagbe-baits, no? Right, bebe? Ayan, kain. Kain muna kami guys. Right, Ate Clark? Guys, kain muna kami ha. Okay. Ayun yan, ano yan, yung langaw? Oo nga, tama. Sa gabi pala, yung hindi na. Buhayin mo. Buhayin natin yung mga ilaw para makita mo. Alam kung may ilaw, namulit pa dati sa ganyan. Marami din sa gando. Oh, wala. Tawa ko na. Oo nga, din na nga. Langaw guys. Marami rin langaw kasi nakakainis. Matutulog ka eh. Nandyan sila. Pakalat-kalat. Ayun o. Saan? Ayun o. Ito. I think like, are you trying to defeat the Yeti? Hindi, makita nila kung saan dapat yung madilim. Ito ano. Saan? Ano. Pag dumikit sila, hindi na sila makaalis. Ayun o, sumiksik pa o. Ayun guys. Wala na kami ibang magawa rito. Ayaw naman ni Mrs. uminom ng alak. Marami pa kaming alak. Nandiyan o. Nandiyan yung alak o. Ang alak-alakan. Very hot. Pakita ko ulit. Heh. Ayaw uminom ni Mrs. Nandiyan o. Matulog na. Nakapatay ka? Dami. Kaya nga. Ano nagiliparan pa? Ayun. There, right there. Kita mo? Oo. Oh, yun. Nakuha na. Kaya na siguro. Oo. Wala na. Andun meron pa. Guys, morning. What do you gonna say, Baki? Baki! Natul. Gigising lang kasi guys eh. Good morning. I want to go back home because, like, I want Roblox. Please. Gusto daw niyang Yeah, we will go home today. Gusto daw niyang mag-ano guys. Gusto daw niyang... Next week, Peach? yan yung uwi pagka mayroon ng wifi. Ay, next year. Gusto kasi niyang ano guys. Gusto niyang mag-ano ng Robloxan daw. Alam mo na, wala kasing internet eh. Boring na boring sila. Kape tayo guys, kagigising ko lang. Today is our third day dito sa camping. Kasi nung una, nag-barbecue tayo, hapon na kayo I'm gonna smash the camera. Tapos kahapon, nag-beach kami maghapon. Not totally maghapon, hapon na kami dumating. Hindi rin kasi nakagawa ng kung ano activity kasi parang nalason kami dun sa alak na inino. Hanggang iba pa yung pakiramdam. Ganun siguro kapag hindi ka sanay guys na umiinom. No? Si Mrs. nga parang ano eh, linagnat. Nagkontra yung ano, yung exercise. Sabay inom ng alak, hindi na maganda rin. Yung dalawa kong ate, Ate Papa, Ate Clark at Ate Sinel tulog pa. Ni-enjoy nila, ang sarap matulog. Pag dito sa Abi, alas 10 na sila yung sila.
tayo guys, kape. Tapos mamaya mag-prepare na kami. Uwi na tayo ng Winnipeg. Hindi kayo mag-perfect sa Winnipeg kung gusto niyo natin. Oh, tuloy natin ang saya. Kasi ano pa lang naman. Apat na araw ang day off ko guys. 4 na araw. Baki's doing Hello. Hello. Siya na yung taga-camera. Ano Han? Okay na yung isa sa... Isang buwan na ano? Uuwi. Isang buwan. Sa loob ng isang buwan, 4 na araw kang day off. Okay na yun kasi halos 2 days. Truck driver, 2 months na hindi umuwi. 2 months, 3 months. Diba? 3 months. Ewan ko lang kung may ganun masyado nang mahaba yun. May mga 2 months, 3 months. Hindi naman siguro. Alright guys, tignan nyo. Ganda na ng climate ulit. Sarap matulog at sarap magliwaliw dito. Makakamoy ka ng fresh air. Tapos magkakapi ka ng black coffee. Yan. Black coffee lang guys, black coffee. Tapos magpa-fry si mami mamaya ng itlog. Meron kang tinapay dyan? wala ka. Wala. May itlog lang, may fry mo mamaya, almusal ng mga bata. You want cheese sticks? Later? Ayaw pa kumain ng ba? Later. It doesn't taste good. Ayun guys, kape lang tayo, kape. I don't know if it's ready. I don't know if my boo is ready. I wanna know what's inside now. With your habubo? Kakaiba ka talaga, misis. Namatay yung cellphone ko. Kasi nandyan sa ano mo nakakonekta dito eh. Sino ngayon yung ano? Guys, sino ngayon yung may sakit? Kagabi tapos nag-exercise. Ayan si misis. May lagnat kagabi pero ayan no. Yung workout niya hindi pwedeng hindi mangyari kahit saan. May dala siyang dumbbell oh. Diba ko kung marinig nyo aking sinasabi kasi yung headset nasa kanya nakakonekta agad yan eh. Ayan, oh. I think I can. Anyway, continuous mo lang misis. May lagnat kagabi. Ngayon, nagbubuhat. Ika'y kakaiba. Yan. Alright guys. Si Mrs. ang ano nag-exercise at ako naman ay nagpe-prepare ng pagkain ng mga kiddos. Where is the ano? Yung ganito? Where you can find this? Microwave. Do you want the ano? Hot choco or sinigang? Ba't nagkaganyan? Sinigang? And also mozzarella sticks. Kala ko ba meron na pa dito? There is. Hindi ano. Huwag ka na kasi pag didikit yan, mainit. Saan yung kahoy? Doon lang sa kabila. Hindi, ito sa kabila lang. Kapag dumikit to, masusunog. Dyan pala sa kabila yan. Kapag nga malalaki. Ayan. Prito tayo nito. Painit ko lahat. Sige. I'm grabbing the mozzarella sticks. There's right there. Yeah. Hindi Tapos, sa pupula na. ito ba yung fresh? Morning knock. Oh my gosh! Sige na, bumaba na. Come down. Magluluto ako ng... Ito mo na nalagay yung mozzarella sticks. May lagayan ko. Luto tayo ng almusal ng mga kiddos. Labas ko yung mga pangailangan ko. Ito na ito yung plate. Labas mo na lang yan. Mom, I have a question. Yes. Do we have Cheetos? Yung salt natin, ito. What's that, Clarky? Yes, we have Cheetos. Because we Cheetos? bought it in the new dog store. Not sure.
Mozzarella sticks. Mozzarella sticks. They go right here. Yeah, I will fry first egg. Raw egg. Ooh, I wonder if I could try. Later, hindi pa mainit. Wait for it. Is that other thing on? Like, I can do that thing on. There is. Yes, hold on. Yeah, there is. Okay. No, this one is close na. Oh. Tubig? Water? Okay. Dito meron yata dito na cup. Here, right here. Okay, I'm brushing my teeth. Oh. Okay. Alam niya ata si What Clark. happened to that egg? No, it's broken, so I have to put this one first. We're gonna... Excuse me, Corp. Magluto tayo. Careful ah. Kape? Okay. Ano yung kape mo? Pa! Yeah, I found some not charging. Dalahin mo yung sinigang dito isa. Hindi mo yan. What is that? Wait, this one first. Can I try? No, you're not. Because you're a small kid. Okay? No, I know to cook. When you grow up, yan. When you're 12, 13, or 14, or 10. No, but... When you like Ate Clark. Okay? Or at there. Alam mo sa dukan? Mommy, Hindi, meron dito. Ako nang bahala kukuha. Doon sa kabila, sa ilalim. Oh. Sandok doon. Sandok. Oh. Move laki. Ito, hindi ito malinis. Diyan yung malinis. Oh. sinigang for me. Maganda yung pagkakaano. Dumidikit. Which is not good. But at least it will taste good. At least it tastes good, yeah. Sure. Now put it. Wait, what? Rock it right away. No, we'll take it. Maganda ito. Hold on. It's good. I already put. No, that's dirty. That. We use that for a lot. Maganda itong ano. Nagdidikit. Ilagay mo to dun sa ano na Sinel, labas. Sinel, ito, kalin natin dun sa labas. Bringin doon, hindi yan mainit. Guys, almusal. Pangit, nagdidikit-dikit. Nah. But at least it's scrambled. You're right. Ayan tayong pinainit ko yung pork chop na grilled, leftover. Nakapain ako ng panandok na maganda. Hindi na siya didikit. Ganda na yung pagkaka-fry ko ng itlog natin. Si Mami, why is Mami keep going so healthy living? Mami's doing a healthy living, oh. Harap ka rito, ah. Sapit pa lang. Alam na. Move there, move. Okay. Are you guys hungry now? Wait for it, wait. Just give me a few seconds. Okay. Okay. Okay, let's go. Guys, let's go. Tara guys, kain tayo. Balik tayo rito sa taguan ni Mami. I'm always the leader. Close. Close mo, Baki.
Okay. Lead a prayer. See, that's your task. Come now, pray muna Han. Okay, let's Guys, pray. kain tayo, mag-pray muna tayo. Stand up, Bibe. Stand up kayo pag mag-pray. Name for the Son, Spirit, Amen. Almighty God, bless us in the truth that I able to eat, and show us your grace by getting us from my here and I to live after us life. We ask this through Jesus Christ, our Lord, in the name for the Son, Spirit, Amen. Para sa Spirit, amen. Guys, tara kain tayo. Flip over lang ang pagkain namin ito. Yung soup. Meron kaming nilaga o sinigang ni Mami. Nilagay ko yung itlog dyan na linaga niya. Meron ding cheese. Ano yung cheese steak? Cheese O stick. tapos pritong itlog. Tapos pinainit ko yung grilled na pork chop namin. Ayan. Almusal muna bago ang araw. Si Mrs. tapos na yung kanyang workout. Nagpapawis. Pawis na pawis ang asawa ko, guys. Pwede. Tara guys, kain muna tayo. Let's dig in. Simpleng pagkain muna. Ay guys, tapos na kami kumain. Naghahanda na si Mrs. Naglalagay na ng mga ibang kargamento dito sa loob ng sasakyan para makauwi na rin kami. Guys, no? At mamaya relax na lang. Oh, yan. Uwian na. Okay. Mga pagkain na. Okay. Alright guys, nagpe-prepare na kami nila Mrs. para umuwi. Magsarap din may escape way kapag ganitong summer. Enjoy kami rito sa quiet place. Napakasarap guys. Ang saya-saya kapag may RV ka talaga. Ang saya-saya. Ang saya-saya kapag may small property ka tapos may RV ka. Grabe saya guys. Right Han? Ang saya-saya kapag may small property ka tapos may RV. No? Skip way. Gumagas skip way natin kapag nababagot tayo sa sa city. Yun. Huwag may skip way tayo. Hindi. Yan, pwede man pagbubunutin yung Alin ang bunutin ko? yung mga ganito. Ano to ha? Ito? Bubunutin mo muna yun. Kaya ba nakakamay ito? Uy, dali lang ha, madali. Pinupukpok mo lang? Oo. Pasok ko lalagay ito. Diyan muna, pag-ipunin mo muna dyan. Tapos ito. Tanggalin ko rin. Ay, tanggal na pala eh. Ito, meron pa. Meron pa ba? Yan, tanggal na yan. Ganyan mo lang. Tumba na. Hindi ba Okay sira? lang, okay lang. Yan mo lang. Kunin mo yung mga baka. Ito sa loob.
pake. Pasok ko na rito, Han. Tapos, yung mga bakal-bakal, Oo. Tupiin mo. hilain ko, o ano? Oh, tanggalin mo na yung mga bakal. Hihilain ba lang to? Oo. Okay. Mali yata. Kano bili mo nito, Han? Ay, 75 ata? 80. Mura rin pala. Yun o. Matrabaho kapag ka nag-sit up, matrabaho rin kapag ka paano, no, Han, no? Gano'n naman talaga pag mag-camping. Oo, matrabaho. Ganun naman talaga guys kapag nagka-campaign. Pero masaya, enjoyable. Tapos yung tao ganyan lang, tupiin, Hindi, lagay mo sa baghan. Kaya lang. pero tupiin. Hindi mo na kailangang tupain. Basta ay magkasya lang siya sa bag. Oh, okay. Ito lang, bigay ko sa'yo. Kasi hindi ko pwedeng iwanan ko. Sige. Just do your thing and I will do my thing. Ito lang? Oo, ilagay mo sa bag yan. Ito lang. Yan, maliit lang pala to. No, you know, ni-street lang yung mga bakal-bakal. Bakal-bakal. Ganyan. Hindi mo siya ilagay.
pasok na tayo. So, meron pa yan? Dito sa loob? Yan, siksik mo. Oh. Okay na yan? Kompleto pala eh. Ayaw yan. Alright. Saan natin lagayan sa ano? Dito? Sa kotse? Hindi na, dito iiwan. Meron ba tayo sa bahay? Wala. Sige, dalhin na lang natin sa Oh, bahay yan. sakaling gusto natin magano, di meron tayo sa bahay. Bumili ka pa ng isa para naiiwan lang dito to. Ito. Defold lahat. Alright. Bili ka pa ng isa nito Han para meron tayong iwan na lang dito. Para meron kang extra dito na hindi mo na dinadala-dala sa bahay. Ayun mga kiddos. Guys, doing. Where's Ate Sinel? Oh yeah, She's run? Okay. She don't want to show her face in the camera? I don't know why. Okay. Give a kiss to Papa. Okay. Tanggalin na natin to guys kasi baka nakawin. Battery. Tanggalin ko na yung battery. Kunting linis na lang ni Mrs. Kunting linis na lang namin ni Mrs. Guys ganito lang. Kung meron lang sana tayong tubig na nakasaksakan, magsha-shower tayo dyan. It's Lakay Tracker here guys. And this is Lakay Tracker oil. Okay. Ano yun? Bagya mami. Alright guys, ayan na si Mrs. Anong gagawin na lang Han? Tapos na? Oh, nalinis na lahat ni Mrs. I-triple check ko lang na linisan na nangyari ito. Magmamap ka na lang bahan. Paggamito namin. Malinis na ilalim. Malinis na rin ito namin yan, oh.
laman. Hindi mag-shirt kung ano man ang dapat mag-shirt o sakali. Shucks. Ano ba yan? Ayaw pong tumakbo. Yung mga kargamento namin. Yun. Fridge. Close na, malinis na. Ito yung pinakamahirap daw linisin, sabi ni Mrs. Yan. Make sure malinis yan. Ay, mga kung ano nung mga ano namin dyan. Naka full charge pala ito. Okay, so yung mga unan-unan namin, etc. Andyan yung mga tangke ng propane at saka yung battery. Magmamap na lang si Mami. Okay, so final na lang yun. Linilinis ng Mrs. Alright. Tapos double check na lang sa labas. Tapos uwi na kami, guys. Malinis na ang lahat. Very clean. It is very clean. Iba talaga kapag Mrs. mo Bisaya, alam na this. With Ate Sinyal right here. She's doing her job already. At uwi na tayo sa City of Winnipeg. Nagmamap na si Mrs. Yan na yung map mo, Han? Okay. Alright. I need to charge my iPhone. Sige, donut. Later. Sige, buksan mo lang. Let's go. Kung wala ka nang nakalimutan, let's go na. Nandun. Ate Sinel is opening the gate now. Sige, Han. Labas ka na. Yeah, Vaki, go now into the car, Bekay. Oh, bring your slipper. There's another one there. No, I just leave it. Just leave Oh, the one that is going in here. Okay, leave it here. Okay. Yeah. Alright, guys, yan. Triple check na, nalinis na yun. Hindi na ako papasok dun. Nuhan, no? Oo. Okay. Nuhan. Wala na nakalimutan, ha? Buksan lang natin to, Han, para makasingaw yung mga ano. Ang pambala. Huwag mo masyadong itaas. Oo. Yung tama lang. Hindi namin lalabas. Oo. Kailangan na rin namin magpa-truck ko ay magpa-ano ng ano? RB-was. Yan. Hindi, yung RB, huwag mo i-spray kasi nasisira yung mga ano, mga lock. Dapat yan, ano lang, punas lang taga. Okay na to? Hindi naman nakalock. Yung susi, yun po. Sususi mo pa. Okay. Okay. Ito mga to. Marami na. Nilalak na lang yung machine yan. Okay. Ayun guys. Ayan, nakita natin mula doon sa malinis na to. Ito yung property namin. Hanggang dito sa malinis na to. Hanggang dyan sa gilid ng kotse na yun. Ito yung sinasabi ko. Inaabangan namin talaga ni Miss. Itong part na to. Mula dito. Mula dyan sa kutugan namin na yan. Yung ano namin na yan, hanggang sa kotse na yan, hanggang dito. Inaabangan namin magpaskil sila rito kasi binabalak namin bilhin din to eh. Itong lugar na to. Hanggang dito. Mag-invest tayo para sa ating kinabukasan, guys. Hindi man ito para sa atin, para sa ating mga anak kasi may mga anak tayo eh. Kumbaga, ini-emphasize ko sa lahat na ang buhay sa Canada bilang truck driver maganda.
Pero it's up to you kung paano ka mag-manage ng pera. Madalas nating sinasabi na maganda ang truck driver dito sa Canada, pero kung wala naman tayong pruweba, hindi maniniwala yung manonood sa atin. Nakita nyo ang buhay ng Lakay Trucker. It's all about running a small business, trucking, and investment. Alam nyo naman galing ako sa fishbowl vendor sa Pilipinas. Wala naman ako pinag-aralan, low skilled lang ako, pero gusto kong umangat ang buhay ko at buhay ng pamilya ko. Kaya ipinapakita ko sa inyo yung buhay dito sa Canada, kasi nabigyan ako ng oportunidad, nabigyan ko yung pamilya ko ng magandang buhay. Nakikita nyo kung ano yung ipoprovide ko. Yan. Kumbaga, use all the resources, sabi nga nila. Oh, may gagamba. Ayan, ito yung sinasabi ko. Kung ibenta nila ito, patag na patag to. Nandyan yung kuryente. Bibilhin talaga namin ni Mrs. ito. Pinag-ipunan. Although meron na kaming nakasave konti, pero kung ibenta nila yan, mula dito sa madamo na to, no? Hanggang dun sa may bahay na yan, which is ka-line up ng RV namin, hanggang dito sa property naming number 40. Yun, pag ibenta yan, bilhin namin agad. Binching ko lang ang bili namin ni Mrs. dati itong unit na to guys ha. Dati binching ko $25,000 lang 3 years ago. Tapos nagdagdag kami ng culvert, which is 3,000, so 28,000. Ngayon ang bintahan na sa market nito as per si Kuya Ezekiel is nasa 45 na. May 20 mil na kaming equity rito. Ayan. Let's go. Okay guys, isang ikot na, double check, triple check ko na. Siguradong hindi to ano na. Nakalak na. Nakalak na to. Hindi pa nakalak to han. Oh, hindi pa nakalak. Kasi nabubuksan pa. Triple check han. Hilahin mo. Okay. Basura natin. Andiyan na. Dadaan kami sa basurahan. Ayan. Dadaan tayo sa tapunan ng basura. Alright, let's go. Natapos ang 3 days naming guys, 3 days camping. At masaya ang lahat. Ate Cyril, are you happy? Okay, everybody's happy. You taking care with that? Yung gate. That's good, let's go. Okay. Alright guys, magpapaalam na kami until next time. Paalam Ratak. Ratak. It's Ratak, yeah. Tara, magtapon tayo ng basura. Yan, anong plano natin bukasan pagdating natin sa Winnipeg? Magsimba tayo, tapos bili tayo ng sapatos ng mga bata kasi malapit na ang school, guys. Next week na ang school? Next week. Okay. Okay, Seatbelt. Alright. Guys, you happy with our 3 days camping? Okay, so, luko ka talaga, Baki. Gusto mo kasi internet lagi. Siguro putulin ko na video vlog natin dito guys. Until next time, sa Winnipeg na tayo. Kita-kita tayo. At magsisimba kami. At bibili kami ng sapatos ng mga kids. Ipag-shopping ko sila. Pag-shopping namin ni Mami sila para sa kanilang school next week. Say bye-bye to the camera. Bye. Thank you for watching. Thank you. Okay. Bye. Bye guys. Thank you. Love you all. Peace up. Bye-bye. Bye.
Lakai Tracker.